Gagawa tayo ng Maja Blanca na walang cornstarch and low carbs. Para sa written ingredients, please check description box. In a pan, combine coconut cream or coconut milk, all-purpose cream, water, butter, stevia, and gelatin. Yes, pwedeng gumamit yung nasa can, nasa pouch, or fresh na gata. Sa all-purpose cream naman, pumili ng mababa ang content ng carbs and sugar. Optional ang paglagay ng water. Naglagay lang ako ng water para marami yung magawa ko. Again, kung seryoso ka sa low carbs, gumamit talaga ng butter, hindi pwede ang margarine. At para maging matamis, gumamit ako ng stevia. Zero ang carbs nito, pero kung hindi ka bothered sa high carbs, pwedeng gumamit ng condensed milk or white sugar talaga. Para maging buo naman ng maha, gagamit tayo ng gelatin. Si gelatin ay pasok sa low carbs, ang gulaman ay hindi. Isa lang na natin and bring the mixture to a boil. At syempre, lagi natin itong hahaluin. Ang maganda sa reseping ito, dahil walang cornstarch, hindi ka mahirapan sa paghahalo. Meron tayong recipe na maha na may cornstarch pero walang gata. Kung wala kayong care sa high carbs, ay bagay sa inyo yon. Kapag kumukulo na, reduce the heat to low and cook for 5 to 7 minutes. And again, huwag kalimutan na lagi itong hahaluin. After 5 or 7 minutes, turn the heat off and let it cool. Kapag medyo malamig na ang mixture, pwede mo na ilipat sa container. Ang gamit ko ay clear packs. Lalagyan ko lang hanggang kalahati ng ating clear pack. I-chill na muna para medyo mag-set up. Kasi lalagyan ko ng palaman. So para hindi mag-sink yung palaman, dapat medyo set siya. Ito'y optional lang naman. Pwedeng punuin mo na. So ayan, medyo nag-set na. So ngayon, maglalagay na tayo ng cheese. Kung ayaw yun na palaman nito, pwede namang gawing toppings. I know nagtataka kayo kung bakit cheese ang inilagay, bakit hindi mais. Ang corn kasi is high on carbs. But again, kung hindi ka naman concerned sa low carbs or high carbs, pwedeng mais ang ilalagay mo. Kung gusto mo na nuts ang ilagay, pumili ka ng low carbs. Ayan, punuin na natin ang ating container ng maha mixture. Sa cheese naman, dapat pumili ka ng low sa carbs. Ang Kezo na brand ang pinaka-popular na ginagamit ng mga naglo-low carbs. Takpan na natin at i-chill natin until mag-set na siya completely. Sa isa nating container, ang palaman ko ay walnuts. Again, sa mga nuts, merong high and low carbs. And yes, pwede mo ilagay sa cups ang ating maha. At kapag nag-set na, pwede ka na maglagay ng toppings. Ang inilagay ko ay walnuts. Ito yung maha natin, ang palaman ay cheese. Ito naman ang ating maha, ang palaman ay walnuts, so lalagyan natin ng grated cheese. Again, okay lang na hindi maglagay ng palaman. Takpan natin at ready nang ibenta or i-chill mo lang until ready to serve. Ayan, eto na ang ating low carbs na Maja Blanca na walang cornstarch. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify ka sa lahat ng uploads. So ayan, titikman na natin. Ayan, o tignan nyo. Ayan. Mahang-maha naman. Yung texture niya, para siyang, of course, jelly siya, pero hindi yung parang napaka-firm, na parang gulaman ang dating, hindi. Kasi kapag gelatin ang gamit mo, iba talaga yung texture ng gelatin at gulaman. So, parang siyang panna cotta. Kung natikman nyo na yung panna cotta, ganun na ganun. Sa tamis, since sanay ako sa matamis talaga, sa susunod na gagawa ako nito, dadagdagan ko pa ng tamis yung ating stevia. Kasi, para sa akin lang naman, nakukulangan ako sa tamis. Pero ayos na siya sa, kung sabihin mong parang mahaya, parang siyang maha. Basta malapit siya sa jelly maha kasi iba naman talaga yung cornstarch na texture, diba? Yung maha na may cornstarch, parang siyang pudding. Ito, mas malapit siya sa jelly-like or parang siyang panna cotta. Parang ganun. Sa low carbs kasi, hindi pwedeng gumamit ng cornstarch. Hindi ka pwedeng gumamit ng sugar or condensed milk. So, dapat yung stevia or yung artificial na sweetener na pasok naman sa low carbs. And sa low carbs din, bawal din ang mais. So, naglagay ako ng nuts. Pero,
Sa nuts naman, meron ding hindi pwede. Ang walnuts, pasok siya. So, kung talagang seryoso kayo sa paglo-low carbs, mas maganda kung mag-research talaga kayo. Ako hindi pa ako expert talaga pagdating sa mga low carbs na recipe. So, pakonti-konti lang. Gaya nito, yung maha, yan yung cheese, pasok sa low carbs, yung gelatin, hindi pwede yung galaman ha. Gelatin, tapos yung coconut milk or coconut cream, pasok yon. Yung all-purpose cream, pasok din yon. Pero kung hindi naman kayo nagda-diet, pero gusto nyo na hassle-free yung paggawa ng maha, pwedeng-pwede naman to. Kung hindi kayo nagki-care about sa carbs, kung okay lang sa inyo na mag-condensed milk, okay lang. So, ang gawin nyo, ang stevia or yung sweetener na ginamit ko dito, palitan nyo ng sugar or condensed milk, pwedeng-pwede yon. Tapos, pwede yung gumamit ng evaporated milk instead na mag-all-purpose cream. Pero okay lang talaga na all-purpose cream din yung gamitin mo kahit wala nang evap. Tapos yes, gamit pa rin kayo ng gelatin kasi nga, okay naman din yung gulaman. Pero for me, mas okay yung texture. Mas gusto ko yung feel pag kumakain kapag gelatin yung gamit. So again, kung naglo-low carbs ka at gusto mong kumain ng maha, ito yung sundin mong recipe. Pero naman, kung hindi ka naman naglo-low carbs na diet, pwede mong sundin yung recipe tapos pwede mong palitan or dagdagan according sa mga gusto mo talaga. Kasi kapag hindi ka talaga nag-care sa low carbs, kahit ano naman talaga pwede mong ilagay. So, yan, kung gusto mo lang na hassle-free yung pagluluto mo ng maha, eto, pwede. Kasi kung cornstarch yung gagamitin mo, may recipe naman tayo nun, masarap din yon, super ang daming may gusto nun. Yun nga lang, hindi pwede yun sa nagda-diet. So, kung ito yung gusto mo na hassle-free naman, walang cornstarch, pwede to, palitan mo lang yung sweetener natin. Kung nagpa-practice ka talaga ng low carbs, huwag ka rin kakain ng 4 na ganitong size sa isang araw. Kasi mababa lang po ang carbs nito, hindi po zero carbs. So, dapat bilang mo ang tinitake mong carbs. Dapat monitored mo yung kinakain mo. Kasi kahit low carbs ang kinakain mo, pero marami naman, magiging high carbs siya. So, yan. Sana nagustuhan nyo. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Yes, kapag stevia ang gamit mo, medyo pricey. Ang nagawa natin ay 2 packs. Ang cost per yield ay 87 pesos. Ito ay may cheese toppings lang at walang palaman. Pwede mo ibenta ng 120 pesos ang isang piraso. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Ito ang blondies ni Miss Acosta. Hi po sa inyo ng mommy mo! Ito naman ang black kuchinta ni Miss Princess. Meron siyang lumpia. At meron siyang mango crème de leche. Coconut macaroons by Miss Jasmine. At meron siyang cakes and cupcakes. Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Kamusta na kayo? Kamusta ang mga buhay-buhay natin? Nangamusta nga pala ako dun sa kababayan natin na apektado sa Bulkang Taal. Okay naman daw yung kalagayan nila ngayon, kalmado naman daw yung bulkan. Sana nga tuloy-tuloy na kasi naman sino naman sa atin ang gusto na may kalamidad, di ba? Continue lang tayo sa pagdadasal na ilayo tayo sa aksidente at sa sakuna. Again, salamat sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify ka sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!